Magandang araw! Welcome to Danny and Carol's Kitchen! Ang lulutuin po namin ngayon ay masarap na yellowcab style na Charlie-chan pasta. The ingredients that we need are 1/4 kilo of chicken breast, 1/2 cup of shiitake mushroom, 4 tablespoons of hoisin sauce, 4 tablespoons of char sauce, 3 tablespoons of oyster sauce, 2 tablespoons of sesame oil, 1 tablespoon of chili garlic sauce, 2 tablespoons of peanuts, Slurry, 1/2 cup of water, 200 grams of pasta, 1 medium-sized onion, 5 cups of garlic, and olive oil. Okay, let's start. Sa isang pan, maglagay na tayo ng olive oil. Tapos, ilagay na natin ang garlic. Kapag lumabas na yung mabangong amoy ng garlic, pwede na nating ilagay ang onions. Palabasin muna natin ang flavor ng onions, then ilagay na natin ang chicken breast. Isautay lang natin ito until maluto na yung outer part ng manok. Pagkatapos, let's add 1/2 cup of water. Let it simmer for at least 2 minutes, then add the shiitake mushroom. I-simmer ulit natin para lumabas yung flavor ng mushroom. Makikita nyo na nag-iba na yung kulay ng sabaw. At this point, pwede na nating ilagay yung mga sauce natin. Let's add our 3 tablespoons of oyster sauce, 4 tablespoons of hoisin sauce, and 4 tablespoons of char sauce. Pagkatapos, haluin lang natin itong mabuti until ma-mix na yung mga sauce natin. Para lumapot ang ating sauce, ilagay na natin yung slurry. Ito lang yung mixture ng cornstarch and water. Mas kakapit kasi yung sauce sa pasta if malapot ito. Kapag malapot na ito, pwede na nating ilagay ang sesame oil at peanuts. At this point, pwede na ito para sa mga kids. Kukuha lang ako ng konti para kay Kyla. Dahil after neto, ilalagay ko na yung pampaanghang, which is our homemade garlic chili. Ayan, luto na ang ating sauce. Pwede na natin itong i-plating. Pwede nyong ilagay ang sauce on top of your pasta, or pwede nyo itong ihalo kaagad sa pasta katulad nito. Ladies and gentlemen, heto na po ang ating yellowcab inspired recipe, Charlie-chan pasta. Thank you very much for watching our videos. Don't forget to like,
subscribe, and click the bell button para ma-notify po kayo sa mga susunod